Kabantuyin, Kagayem, ken Espada nga Ilocano. Shout out sa'yo. Ginagawa mo. BBM. BBM ato, proud to be BBM. Ilocano Act. Solid BBM to. Shout out sa'yo na nanonood. At siya nga pala. Shout out sa'yo Mr. Ken Mark Official. Support naman daw yung kanyang channel, Daddy TV. Shout out sa'yo sir. At sana wag kang magsawa na sumuporta sa lahat ng mga video ko. Yung mukha mo, pupulbusin ko. Okay. Sana all. Shout out din sa'yo Mr. Ano yan? Marlin Rabor. Minsan doon. Ingat ka lagi dyan sa ayan mo. Biyag. Ingat ka lagi dyan. Okay. Basta ti ubrahan tayo kahit ada iti pinagkusnaw. Nakusnaw mo eh. Ada iti baso tayo. Regante ti danom mo na pudo. Paiter. Ginagawa mo. Ay, di mo. Hakuri. Ada danom. Tapos agtemplate ti kape tayo. Ada iti kape. Nescafe mi ata. Naimas na. Siyempre naimas. Ano lang yan. Kape. Shout out sa'yo na nanonood. Dapat ikaw tayo. Nagana tayo Creme top. Gumatang kayo ti creme top. Naimas ito Parang matagal na yan Salamat sa mga nagtitinda ng ganito kasi masarap siya. Nabaalab yung cellphone ko. Nabaalab yung cellphone ko. Mga kaibigan ko, Gagayem, ken kabisting Karuba. Shout out sa'yo nanonood. Special ati katay nung imbes nga sukar ti usran tayo. Imbes na asukal yung gagamitin natin. Gawin tayo ng honey. Honey bata. Honey. Gunggong! Barinig kita sa mukha Siyempre, meron tayong tinidor. Tinidor. Lumapit tayo. Siya nga pala, ang special natin na kape is kulang siya ng honey. Dagdagan, layunan. Sana all. Hindi naman nagti-support tayo Kada nga Ilocano. Nga pala, yung mga hindi pa nakapag-subscribe yan, baka naman. Kape. Iyo no. At hindi lang yan, mga Gagayem. Meron tayong palang. Wow naman! Wow! Palang. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Kausawa. Ayos siya. Sarap siya. Sarap. Pero meron pa. Palang again. Kontado! Palang.
Sausaw sa palang. Ang palang ay maganda sa katawan. Oh. Palang with coffee ay masarap. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Pasensya na kayo mga kagayem, magladam-ladam tong paano ko, cellphone ko. Meron pang isa. Sausaw sa may naman natin. Yan, sausaw. Sayaw ko. Masarap siya. Habang merienda. Salamat. Salamat sa lahat ng sumusuporta. At sa mga susuporta ko lang. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na. Pero masarap talaga yung palang with coffee with bang honey and rubber so on. Salamat. Bye-bye! Don't forget to click subscribe and like, comment, and share. Thank you!